Gihinumdum sa mga miyembro sa Moro National Liberation Front sa nagkadayang lugar sa Mindanao ang madugong Jabera Massacre nga nahitabo ni adtong Marso 18, 1968. 55 na katuig ang milabay sa dihang gipamatay ang 23 ka mga Muslim trainees dito sa Corregidor Island. Mao kato ang giilang Jabera Massacre sa atong kasaysayan. Gitawag ang operasyon nga Oplan Merdeka o gitago kini sa katawhan. Mihungaw lang sa dihang gipamatay na ang mga Muslim trainees nga sagad gikan sa sulo ug tawi-tawi. Sa paghinumdum sa maong trahedya, usa ka motorcade ang gilusad sa nagkadaiyang lungsod sa probinsya sa Basilan atol sa kasaulugan sa 55th Moro National Liberation Front Anniversary. Makita usab ang mga nakasabit sa highway nga mga pulang panapton isip paghinumdum sa masubong panghitabo. Sa lahat ng tao tumulong sa amin na naging membro ng MNLF, sa Moro, kahit saan, huwag tayo matatakot. Kahit sa naman, kahit saan naman siya, may respeto sila sa Bangsamoro. Dati ako, Director of National Defense, natanggap ko yung balita last 2 weeks ago na ako yung Minister ng Foreign Affairs ng Bangsamoro. Ang balita kaya ko sa inyo, hindi tayo mag-isa. Ang meron tayo, 52 Islamic countries ang sumusuporta sa Bangsamoro. Si Rosely Laod kinsa gitulo karon isip Vice State Chairman sa MNLF, nibiyahe pa og layo paingon sa isla sa Basilan. I know that this is not an easy job. This is a very tough job. Okay? Lots of challenges. Okay? You really have to sacrifice. And of course, your will and your determination para mabigyan ng puri sa bumubuo po ng Moro National Liberation Front. Ang aktibidad gipanguluhan ni Sharif Ijal Alimuddin, Chief of Staff o Gobernador General sa MNLF. Ang grupo nagtapok sa covered court atubangan mismo sa Maluso Municipal Building dinhi sa Basilan, nga gitambungan sa MNLF Ground Commanders kan sa nagkalain-laing rehiyon sa Mindanao. Matud ni Engineer Masud Molok, Secretary General sa MNLF Kombatan. Mayroon tayo ngayon na approve ng quota para sa PNP 1,000 na quota sa first batch. Mayroon na naman sa last year, January 2023, another 1,000. Ang inaano lang natin ngayon, inaantay natin ngayon, yung order galing sa nakakataas. Gipasalamatan ni Mulok si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagpaminaw sa ilang hangyo. Ug naghulat na lang sila nga opisyal nang masugdan ang training. Na lang siguro matagal yan, parang kunti-kunti na lang inaantay natin. At saka dapat magantay yung mga applicant natin. Yung 55 years na lalo, nakapagantay tayo. Yung buwan pa kaya hindi tayo kayang antay. Kasama natin inilip. Nagpapasalamat tayo. Yung mga galing sa Midland, galing sa Mindanao, na nagpunta dito lahat. Ang hangaran ng uminilip kumbatan, ang magkakaisa tayo lahat. Nandito man o wala, dapat ang layunin natin para sa kapayapaan sa Mindanao. Gipasalamatan usab ni Mulok ang tanang misuporta o mitabang sa ilang tinguha alang sa kalinaw sa Mindanao. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.